Dalawa. Sige nga. Yun. Yan, what's up mga kaji? Magandang hapon po sa inyong lahat. Kapogi in the house. Una-una mo pala, shoutout po sa inyong lahat. And lalong-lalo na sa mga pioneer natin, yung mga sinundan lang natin, sila Dix, sila Ivan, sila Kadagit, sila Galamyers, sino pa ba? Sila Kasunggab. Lahat mga kaji, ito, mention ko lang yung tatlong pumunta sa akin dito ha. Mayroon pa pala isa, si Happy Man mga kaji. Happy Man, unahin ko na si Happy Man. Si Kapogi natin, si Gagam Vlogs, sa si Batang 90s, maraming salamat po, na-appreciate ko yung pagpunta niya dito. Boss, anong masabi mo muna sa mga tropa pips mo? Shoutout mo, boss. Alam mga kaji, shoutout nga pala kay Neil Patrick Calabia, basta. Tapos shoutout dyan sa mga pinsan ko sa sa Quezon City tsaka sa sa Davao. Yun. Yun, shoutout nga pala sa mga taga Quezon City, sa relatives niya. Yun, nalaro namin ngayon mga kaji is PM size po. Mukhang maisan lang yung sa akin. Boss, pakita mo sa'yo, boss. Ito sa akin mga kaji, dito, talang itim. Talang itim. Pakita mo likod, brother. Pakita mo likod. Pakita mo likod sa kanila. Yun. Ayan. Yun, tala. Nakadalawang panalo na to. Pero laban mo ngayon lang? Ngayon? Hindi, dun sa sa inyo? Oo. Yun, sana po mag-enjoy kayo. Yun lang naman lagi namin sinasabi kasi yung Gagamba po is larong bata talaga. Kinalakyan namin to. Parang si Mr. Batang 90s nga, sasabi. Okay, game tayo. Game na. Papasapot talaga mga Gagamba dito Pero game na, brother. Sige, brother. Uy. Sige, brother. Uy, huwag kang ano dyan. Parang alangaan yung dilaw Sige nga. Ayun lang. Talagang medyo malakas tumiga yung atin mga aji. Sige, brother. Sige. 1-0 na bilangan ng laglag yung kay boss Kapogi natin. Sige, brother, pakaliparo mo yan. Ang matuto siya. Yan lang, pinipitik-pitik talaga. Pero hindi, bumalik. Yun, pitik talaga. Sige, isa pa. Bali 2-0. Medyo nakakatsamba yung mga Gagamba natin sa mga bisita natin dito. Mga bagong content creator po. Sana supportahan po natin sila. Kaya yan. Medyo maano. Sige, rada. Yun, panalo talaga yung sa atin. May isa ka ba, pre? Ganyang kalaki? O, wala na. Gusto mong, ano ba to? Try natin. Try natin mga kaji Try natin mga kapogi. Talagang pogi to, parang dinistrilyo. Na, ano boss? Ano sabi mo kanina, boss? Daniel Padilla. Nasa iyo na ang lahat. Talagang na ano tayo mga kaji, ang puti Namumuti talaga. Yan, sana manalo pa ulit to. Ikakaskas natin kay boss. So pa. Anso. Yan po. Maisan. Si Happy Man pala, inaantay namin si Happy Man. Si Happy Man na lang yung kulang dito. And sana po mag-enjoy kami. Tapos nagmimerienda din kami, pa-share ko lang Merienda din kami mga kaji. Pakita din kayo, pre, pakita kayo. Yan, Batang 90s. enjoy lang kami, yan. Batang 90s, sana po supportahan natin. Si Kabangaw, si Gagam Vlogs, si Kapogi natin. Anong channel mo, brother? Kapogi talaga? Hindi, Gagampogi. Ayun, Gagampogi PH yun. Kala ko Kapogi talaga. Ito mga kaji, ito yung bago kong nilabas na tigre. Ito. Ang matindi ang pasmado mo, brother Ganun, no? Hindi Ano ba nahihiya lang. Nahihiya lang natin yung tropa natin. Tens. Same size lang to mga adya. Para kasing ano na to tercera na to, hindi siya TM, tercera talaga. Tsaka pasmado talaga. Oo, pasmado talaga si boss natin. Isa pa, game natin. Parang Tagalog yan, brother, sa tingin ko lang. Tagalog. Tagalog ba? Hindi, ano to, Masbate. Masbate din? Oo. Sige, lagay mo sa likod, brother. Mga adya, sana po ma-enjoy lang natin to. Laro-laro lang kami dito. Uy! Cut natin kasi tumalikod mga boss. Yun na mga kaji, yun na mga kapogi. Yun, nako, malaki din ang katis ng Gagamba natin. Pero nakaisa tayo mga kaji laglag siya ng isa pero malaki katis ng Gagamba natin. Isa pa. Ulit. Talaga sumusapot pa, kapal ng mukha, may kagat na. Talagang, ano to, Joy Kids na Gagamba.
Wala na, natakot na boss, natakot. Wala talaga. Sige, isa pa brother. 2-0 namin yung gagamba ni boss, bali isa pa. Si Kapogi natin. Uy. Sige, marap ka. Sasapot talaga siya. Harap. Uy, gag, hindi marap. Wala talaga Pero yun talaga mga kaji, Kapogi. Wala na kasing, Wala ka nang may Brad, no? wala na akong may match eh. Wala siyang may match. Pero sa malalaki mo mayroon ba pre? Maya. Wala na din. Ayun, basta mamaya mga kaji, tignan natin. Salamat po sa nag-enjoy pa rin kayo. God bless po sa inyong lahat. Boss Kapogi natin, ulitin ko lang sa mga pumunta dito. Maraming salamat po sa inyo. And yun nga, lagi ko sinasabi, pag dinayo ako dito ng bagong content creator, welcome po. Abisuhan nyo lang ako. I-tag nyo yung page ko sa Facebook para at least nakikita ko. Kasi check ko naman siya. And pasensyahan nyo pala ako mga kaji, kung di ko po ma-replyan yung sa dami na po ng message nandun sa Facebook page natin. Pasensya po, sana po maintindihan nyo ako. And medyo tinatrangkaso po tayo mga kaji. Yun, Kapogi natin, ano masasabi mo boss? Siyempre mga Kapogi, mga kaji, malaking shoutout kay Boss Gagambino. Maraming salamat Boss G kasi walang problema. pinapunta mo kami dito. Tapos, pinakain pa, sobrang bait. Walang problema. Sobrang bait mga kaji. Tapos, ito po, ito na inaantay namin. Yan na. Kaya si Happy Man. Happy Man, boss. Boss. Happy man in the house. Tara, uwi na tayo. Hindi, biro lang. Si Happy Man talaga inaantay namin. Si Happy Man na lang talaga inaantay namin yan, boss. Enjoy lang kami dito. Mag-chill kami. Tingnan namin mamaya kung anong plano ng mga kaibigan natin pumunta dito. Yun lang for now mga kaji. Yun lang po. Maraming salamat. Yun lang masabi ko. Ayan, brother.